Invited ba yan? Wala si Jessa yan. Taong lipod ba yan? Well. Ngabil mong wirilwel. Jessa? Tama, sino pa ba? Gulat kayo, no? Jessa, umuli ka na, you're not invited. Wow, talaga ba? Sa mga kapwa ko para talpak? Pwede para talpak daw. Mga chismosa. Kaya. At talagang di ako invited matapos nindong pagparak ko na malunggay sa libod mi? I'm sorry, Jessa, pero nagpaaram kami sa magurang mo bago kami magkuaning malunggay. Oh, sa kanila kayo nagpaaram? Tanom ko ito. What do you mean? Ako ang nagpara pakahida magpara tanom ka ito tapos sa iba ka mo mapaaram, ha? Huwag ako. Hindi na namin uutruhin. Jessa, I'm sorry, hindi na namin uutruhin yung pagkuan ng mga malunggay tapaya sa libod nyo, like super legit and all. Ano ako, palpal? Naparong ko may tinola, pahagad na lang ako. Jessa, hindi kami nagluto ng tinola. Hindi kami nagluto. Mga hambogon. Jessa, promise, walang tinola, magtubod ka sa amin. Talaga ba? Hindi kayo nagluto ng tinola? Inikit nyo pa yung tapaya sa libod namin eh. Hon? Nindo ang tapayas kung araw gayan. Jessa, susukitihin na kita, Tama umuli na ka na. yan. We didn't know that you own the tapayas. No, hindi ako naniniwala. Jessa, please, umuli ka na. Ayaw ka ng Reebok. Jessa, please, umuli ka na. Aray. Mga pakialamera. Simula ngunyan. Gabos ning mga dait na taong magpaaram. Na basta na lang nako aning mga tanom sa libod. Mapamalunggay o tapayas. Magkakaralandi aning mga taong lipod. Jessa, tama na yan. Tatawan mi na lang ang kaning humba. Promise. Too late. Jessa, please, dinuguan gusto mo? Huri na ang gabos. Baka pwede naman nating pag-ulayan to like super legit and all. Jessa, please, magdangog ka sa amin. Hindi namin sinasadya, hindi na namin uutruhin like super legit and all. Pumundo ka na, dakula na masyado ang exposure mo. At dahil barabasta na lang kamo na kung aling masita sa libod mining mayong paaram, gabos ka mo ay lalandi aning mga taong lipod. Magaratok ang bitis nindo, ang muro gabos na. Magkakaigwa din kamo ni mga gatol-gatol, asing kalintura. Jessa, please, nagmamakaherak ako sa'yo. Please, pag-usapan natin to. Like, super legit and all. Ano ba gusto mo? Gusto ko? Yeah, what's your gusto ba? Who's your mommy? Lumuhod ka and tell me who's your mommy. Go! Ang haloy. Sige, Bilis! Yan. Now, J- who's your mommy? Who's your mommy? Jessa. Alright. Dahil dyan, magre-revise ako ng script. Magdangog ka mo, gabos. Pwede na kamong magpuan ng mga tapayas, masitas malunggay sa libot ng mayong paaram. Basta masabi ka mo, ng tabi po apo, with feelings! Tanging suob at santigwar lang ang makaka. Rahay sa inyo mga gatok!